Hindi lang sa panghimagas pwede ang matamis dahil maaari din ito maging main ingredient sa isang masarap na putahe. So ito yung ating salmon. So pink salmon yung gamit natin. Bago natin siya i-fry or bago natin siya i-sear, i-marinate lang muna natin sa soy sauce. Generous amount of soy sauce. So lulubog lang natin yan, meat side down. At habang sinisip-sip ng ating isda yung ating toyo, meron naman tayo ditong pinakukulo ang tubig para i-blanch yung ating Mickey noodles. And then ibababad lang natin to siguro for about 3 minutes bago natin itapon or discard yung ating water. Para lang din hindi magdikit-dikit yung noodles natin, i-toss na natin siya ngayon sa sesame oil. And then, pa-fry na natin yung ating na-marinate na salmon. I-pat dry natin yung skin side kasi yun yung side na ilalapat natin dun sa mainit na pan at mainit na mantika. Minsan, tatanungin natin kung gaano ba katagal lutuin dapat yung isda. Specifically for salmon, maganda kasi dito, dahil magkaiba siya ng kulay, meron tayong tinatawag ditong heat grain. Ito yung parang makikita ninyo yung side ng salmon from pink, nagiging pale or nagiging puti. So yun yung ibig sabihin kung saan na umaabot yung init galing sa ilalim. So kung gusto ninyong malaman kung gaano pa ba siya katagal maluto, depende na lang sa preference ninyo kung gaano ka-done or anong doneness ng isda yung gusto ninyong ma-achieve. But basically, yun yung pinaka-importanting step when cooking your fish is to have those visual cues para hindi ma-overcook yung isda. Now for our glaze, yung ating brown sugar using the same pan kung saan natin niluto yung ating isda. And yung ating toyo na ginamit kanina. At ito na ang special dish natin para sa tamis episode. Brown sugar glazed salmon with sweet and spicy noodles.